What's up guys, this is Goro. Welcome to my channel. Nag-share ako ng opinions ko, experiences at iba pa na related sa crypto, NFT or Web3 projects. I'm a part of Manites Gaming Guild and Zen Talpakan Guild, mga community na tumutulong para ma-educate ang mga tao about crypto and investing. Hindi kami mga financial advisors at nandito lang kami para tumulong sa inyo. Mandatory pa din na you do your own diligence. So without further ado, let's dive right in. Yo guys, what's up? Welcome back dito sa ating channel, Koro NFT nga pala. And for today, ang pag-uusapan natin is all about Night Crows and Chroma Airdrop Update. So actually, konti lang yung magiging update natin para kay Chroma. Sobrang minimal lang. Ang main focus natin right now is yung update ni Night Crows. So recently, nagkaroon ng big update si Night Crows and actually, nagdownload download ulit ako ng around 5 gigabytes dito na files. And ang reason nun is, ang big update nila is may new map sila and then new items. So as you can see, at yung main page which is yung Night Global Facebook nila. And then, yung maintenance nila which is kahapon is completed na. As you can see mga game updates nila. New events, uh, new area which is papakita ko sa inyo mamaya. May new accessory rin tayo which is yung shoulder new weapon uh, style added uh, meron silang page 2 ng spell infusion and then skill wave of inspiration 2. So I'm not sure kung bakit wala dito or hindi ko lang talaga sya nakikita is yung update nila dun sa kanilang costume na feature Going back in night cross, ito yung ating main menu as you can see, meron tayong bago which is yung scheduler and then yung outfit. So, umpisa natin sa kanilang outfit. So, as you can see, makikita mo dito, pwede tayong bumili ng iba't ibang outfit. So, dalawa pa lang yung available sa atin right now and then may equipment effect siya which is PBV effect na def. And then, ito naman is PVE def na 5. So, pwede ka mamili kahit ano dyan. Tapos, I think pwede mong on-off yung cape. Ayan, as you can see, pwede mong on-off yung cape. Ayan, ito rin kabila. So, itong kabila is cape. Pero parehas silang mayroong headpiece. As you can see, pwede mo alisin yung headpiece parehas. Pwede mong on off yan. So kayo nang bahala kung bibili kayo nito or hindi. Kung it ba to? Hindi ko sure kasi hindi ko pa alam yung mismong presyo nito. Next is yung kanilang scheduler. I think it's ito sa mga maganda update nila na convenience no. So pag click natin yan, pupunta ka dito. So pwede kang mag-register dito ng schedule mo. So for example, mamimili ka ng map and kasama dito yung bagong map natin which is itong Tronetel. So ang gagawin mo dyan is maglalagay ka or mag-register ka. So pag nag-register ka for example, lalagyan mo rin siya ng oras kung ilang oras siya dyan magfa So mamimili ka ng mismong uh, dungeon or I mean area tapos, pwede siyang lumipat after niyan. So, depende sa schedule or kung ilan yung i-schedule mo dyan. So, depende yan kung ilang time ilalagay mo. So, for example, 1 hour ka dito, then 2 hours ka dito. So, automatic lilipat yung character mo ng kanilang spot. So, additionally, meron din sila sa dungeon. So, pwede ka rin maglagay dito ng uh, pang-automate ng dungeon mo. So, maganda to para sa mga busy and may mga work. Para sa mga tao hindi kaya bantayan yung kanilang character and gusto nila is tuloy-tuloy lang nagfa farm yung kanilang character sa bawat dungeon and then sa field. So, next naman is yung kanilang infuse as yung see, dalawa na yung page natin. So ito yung ating unang page. So actually hindi ko pa siya kumpleto kasi nga mababa pa yung level ko. And then pagpunta mo dito, meron siyang page 2 and then actually pwede kang mag-infuse dito gamit itong mismong item na to. So kaya craft 'yan, click mo lang 'yan tong craft tapos meron tayong free na nakuha dito which is 20 pieces ito. So nakapag-craft ako ng dalawang peraso And then right now, ito try natin kung ano yung makuha natin. So click ulit natin yung infuse. And then yung second page, tapos click natin to infuse. so So tigisa gagawin ko. So hindi ko sure kung maganda. Kahit pangit man yan, okay lang basta tigisa ko silang gagamitin. So click natin yung views. So yung C, melee dual damage, so walang kwenta sa akin to kasi hindi naman ako melee. Pero meron lang PV accuracy na 1 and then max weight na 5. So uh, babaguhin ko pa yan as time goes by. Pero right now, kukuhanik mo na itong, itong pangalawa. So as you can see, meron tayong nakuha PVE uh, bonus damage oh, so tama no? bonus damage against bosses pala to and then accuracy 4 so okay na to para sa akin ito lang ang pangat para sa akin which is yung MP so parehas ko pa silang uh, babaguhin pero right now titiisin ko muna ito yung stats natin at least meron tayong additional stats so next naman as you can see meron tayong bagong slot dito for our accessory which is yung para sa shoulder natin ayan shoulder strap So, pwede mo yan i-craft. So, yun, si pagpunta mo dito sa craft, normal crafting, punta ka sa accessories, and then shoulder strap, as yun, si pwede ka dito mag-craft. And then, itong lag na to, so kahit common pa yung mismong shoulder strap na gusto mong i-craft, is kailangan pa rin talaga mag-farm dun sa bago nating map. As you can see, nadadrop lang siya sa mga level 50 na mobs or monster. So, try natin check kung nakakabili. So, hindi siya tradable yung mismong log. So, kailangan mo talagang i-farm yan and then magka-craft lang tayo niyan. So, by the way guys, ito yung ating bagong map nandito sa gitna. So, Tronetel. So, click natin yan and then as you can see, ito yun. So, nandito ako sa city niya right now. Tapos as you can see, ang lowest level dito is ito which is yung level 50. And then after nyan, makikita mo is hanggang level 68 sya or 72. Ayan, so hanggang 72 siya. So, sobrang hirap pa rin to para sa atin kasi nga mababa pa yung level ko. So, wala pa akong level 50. And then, wala pa akong second advancement. And isa pa is, wala pa akong epic weapon style. Pero yun nga, hindi ko naman to ginagrind ng sobra-sobra. Hindi naman ako sobrang competitive maglaro. So, as much as possible, nilalaro ko lang to pag may free time ako. And then, in-AFK ko lang siya. Kaya malaking tulong talaga yung scheduler nila na update. Next naman is yung ating token as you can see. Medyo malapit na siya sa point 0.75 which is kapag ka umabot siya doon, pwede tayo mag and then after natin mag-mint, magiging eligible tayo sa airdrop ni Chroma. Pero hindi ko pa siya ma-mint kasi nga hindi pa talaga siya tumatapak sa 0.75 ulit. So kanina sa 0.749 something siya. I think 7492 pero naabangan ko siya tumaas, hindi siya tumaas and bumaba pa siya right now. So hindi natin alam talaga kung kailan siya ulit magpo 0.75 kaya ito talaga yung binabantayan ko. So wala akong pakialam sa pagfa-farm ko. Ito talaga yung main focus ko which is yung makamint tayo ng crew token gamit ang ating Chroma network para maging eligible tayo sa Chroma airdrop. And actually, pinost ko siya 9 hours ago sa aking Facebook. As you can see, nilagay ko bantay sarado na sa atin to guys. Pero ayun nga, 0.7492 kasi siya kanina kaya binabantayan ko. Pero right now, bumaba siya. 0.748 something. So hindi ko muna siya ulit masyadong babantayan. Pero ayan, nagkaroon ako ng sample competition kasi right now, 269 pa lang yung nakalagay na sa kanilang website. So as you can see, pagpunta mo dito, ayan, 100k KRO airdrop, tapos 269 pa lang yung participants. So, if meron tayong 100k pieces na KRO tokens and then 269 lang yung participants right now, tapos mag -e end yan na hindi na dadagdagan, magkakaroon tayo ng 371 tokens each per participants. So, ang presyo ng KRO is around $13 pataas kasi nga, ang pre-sale nila ayon sa ating source is $13. So, to finalize the computation, 371 tokens times $13 which is yung lowest price natin kasi nga pre-sale price to kaya high possibility na mas mataas pa dyan yung magiging presyo niyan. Equivalent niyan is $4,823. So sobrang taas niyan. So around mga 300k ata yan. O, or parang 250k pa taas. So wala kasi masyadong pumapansin dito. Kasi si Chroma is sobrang hindi nava-farm ng mga farmers. Kasi hindi siya masyadong kilala. And then si Night Crows is kailangan talagang i-grind. At isa pa sobrang hirap mag-mint dito. Kasi nga kailangan mo maging 0.75 yung mismong token bago ka pa makapag-mint. And meron na lang tayong 1 month bago matapos yung event natin. So sobrang sobrang bilis lang kasi around 3 months to pero hanggang ngayon hindi pa rin ako nakapag-mint. So 2 months na nakalipas and hindi pa tayo nakapag-mint ng ating Crow token. So sana bago matapos yung event natin which is June 28 is makapag-mint kahit isang beses para maging eligible tayo dito and then syempre mapakita ko sa inyo kung magkano mo kuha natin na airdrop dito from Night Crows and Chroma. So I think guys yung na update natin para kay Night Crows and Chroma. So as much as possible if interested kay dito is bantayan yung token price natin. By the way guys magkaiba yung token price natin in-game tsaka dun sa mismo token price sa mga nasa DEX or decentralized exchange. I think nasa 0.70 lang siya sa DEX and then right now nasa 0.74 pa rin tayo dito sa ating game. Kaya kung babantayan nyo siya, I suggest na dito talaga kayo sa game magbantay and huwag kayo mag -depend sa mga DEX na price. Yun na guys, if ever magiging uh, malapit yung mismong token price natin sa 0.75 and abangan ko siya, isi po-post ko siya sa aking Facebook kaya make sure nakafollow ko sa aking Facebook and TikTok para sa iba mga updates natin. If ever kasi kailangan ko ng mga quick updates is doon ako nagpo-post. Yun lang naman guys and see you sa ating next video.